Let's go. Two lines. Two lines, two lines. Two lines, two lines. Diri usa, linya diri usa. Oh, ikaw yan. Ang mga straw, J, kayo tigatag, J. J, straw. Asa ko dyan mag-video dyan? Diri dyan? Ay? Diri ka ko, basta mga bata. Diri ko mag-uwan? Diri, ano diri? Diri ka, diri na. Okay, start na ta. Okay, start. Isa ha, kayo mag-juice pa, isa. J, yun, mag-juice. Si ate na ito yung magbuwan sa juice. Sige, sige. Diyan bati man diri nga side jo. Yes, ma'am. Ato dito. Asa ba? Diri ta to? Ay. Ang sarap balik-balikan dito. Wow. Thank you. Bati lagi diri hay, balik ka diri mo. Wow. Abot kami ng bus. Lihat kami ng bata na. Oh, ini basura sa iyo. Ya, basura sa iyo. Daghan bisa. Oh. Kisah to guna guys, guys. Oh, mo deh, siya dito deh. Salamat. Thank you. Welcome. Thank you, Ma'am Conchita Manalo de Leon. Thank you, Ma'am. Oo, Ma'am, ang daming bata dito, Ma'am. Ang sarap balik-balikan dito. Kasi makikita mo yung excitement ng mga bata. Daghan gyud. Ang balikon dire. Ano ba? Ano ko ano ni ba? Ano ni oh. Tabi bi. Ate. Salamat. Wala ko. Hi. Salamat. I-share. Oo, sige sa ato. Pizza. Ara. Dragon fruit. Hindi pa siya nag-live about dragon fruit. Yes, nag-live ko. Just lang. Siyo ba kayo mag-atin sa tag-excite? Ayaw, ginay pangatag di ka nang gitang kami. Ni ka nang ginay mga migas ba? Wala ni sila ka ng kutsara. Hala, wala tiga ide ninyo kutsara. Wala sa kutsara day. Hala, naman ay kutsara good. Wala masud diri sa box. Narati o kanang gatubang te. Te, tara te. Las te asa ni kutsara te. Todo soday. Be. Oo, wala mi. Gilang padayon lang ug kan wala ka kutsara ha. Kutsara na. Oh. Kutsara inday. May kutsara diri, may kutsara, may kutsara. Oh, tinidor. Oh, diri ako, mo diri. Tinidor. Dito, tuloy ito. Wanang daga mo na kayo. Na hinay lang. Wala kusog. Hinay lang mo ha, hinay lang ha. Kaya kutsara dahil, nalimot.
Kani yan. Pumunta ng juice namin. Tinidor dito. Oh, tinidor. Huwag ko alam kung ito ng tinidor. Ito ng bahay. Kaigo rin, no? Oh, sobra rin. Sobra gani. Sobra, oh. Tinidor dito. Daga eh. Ano daw? Andat, doon na ka andat. Sige, may po, wala po. Ano si Andat? Andat eh. Idol wes andat. Bukan sila. Ang caves, pero may tindahan na sila Ay, ng sorry. caves na. Gay ang gay. Marami patong ba? Tinidor dito. Tomorrow, ma'am, eggs. Kain na eh. Ano mo lang eh. Pero that is me. Sobra no. Ano? Sobra. Kita ka matag sa dami ko. Lah induk tujuan itu begini gitu ya. Ya. Ano lang yan? Ano lang? Ah. Jadi juice tadi. Juice. Seru. Ha? Kasa, juice. Jus sa inday. Na? Mga dagko dia. Masal. Yang nai maabot. Ito biscuit sila ng mga batang gagmay dahil. Di man ito kayo. Oo. Ikaw, naman ka, Day? Wala pali? Sa pailain eh. Ikaw wala? Dito pa. Sa pailain dia. Kisah paman natin,